looking for. You're a superstar. You got the face that they've been looking for. Ayan, so ngayon, Je, Diba ang dami magpapaalam natin ganun? Ang dami natin natuklasan na mga, Diyos ko nakakaloy. Natuklasan? Oo, natuklasan. Explorer? Natunghayan. Explorer ka, natuklasan. Siyempre, narinig natin yung mga banda na nag-perform. At siyempre, Oo, yung mga diba? nag-perform na comedians. Ayan, napakagaling po nila. Uncabogable. Oo, Uncabogable. Uncabogable as in B, letter B. B. Okay. Okay, ayan po mga kaibigan. Ayan, ang dami-dami pong nangyari sa gabing ito. At syempre, kailangan na po natin magpaalam kasi nga syempre yung time natin hindi na pwedeng anuhin. At syempre, kailangan dapat bago tayo magpaalam, ayan. We would like to thank Trellis Reservoir in incorporation with San Miguel Beer Corporation. Ayan. And of course, first year anniversary nito, di ba? Oo, kasasabi kanina, di ba? Kaya nga. Oo, para naman malaman, syempre, pag nanonood yung mga tao, ano ba to? Di ba? Para malaman kanina. Ba, ayan, may mga sponsors din sila. Syempre. SMB Incorporated nga, di ba? Oo, RQC Merchandising, Maybang Philippines Vegan Branch, BCS Reality Holdings and Development. SSA Marketing. Nagsasalita pa lang, di ba? Gosh. Ano ba yan? BCS Reality Holdings and Department Corporation, SSA Marketing, Paxton Trading, Baluarte Chavit Angels, Baluarte Chavit Angels. Saan yun? Baluarte Baluarte Chavit Angels. Ano ka ba? Baluarte and Ikaw pa Chavit lang Angels. syunga eh. Okay, so ang Masterland Hardware Cellphone and Computer Center. Ayan, tapos? Ang Sales Marketing. Sales ba to? Oo, sales marketing. Sales yun, di ba? Akala ko to. Huwag kang magpalusot. Ang akala mo, sales yun, pero sales yun, tanga. Sales ano? Ulit na. O, sige. Swing marketing, public port commercial. Hindi mo nakita. Dito tanong ng tanong. Ayan, swing marketing, public port commercial, energetic, AVQ Productions. ayan, Tinay's Emporium, Bounty Fresh, tanga. Mike's Department Store. Ayan. Suka to. Ayan. Maraming salamat po sa mga sponsors. Sa pagsabi, na mahirapan. And of course, Trellis Reservoir. Oo, maraming salamat po for having us here. Guys, sa mga nandito po at mga nanood sa kanilang at dumalo din sa anniversary na, maraming salamat po. Ayan, kahit medyo uulan yata sa labas, pero hindi naman, di ba? Okay, maraming salamat. Of course, especially to Mr. Clifford Lau and Mrs. Marilu Lau. Maraming salamat. Palakpakan naman po natin sila, guys. Ayan, thank you so much. And to all the staffs here, yung mga nakared ngayon, hello po, Happy Valentine's and Merry Christmas. Sa second anniversary, tayo ulit. Oo, ayan. Okay, so wala mo na bang pwedeng pasalamatin? Of course, magpasalamat tayo na nag-perform dito si Waki Kiray at Rampaging TJ at yung mga banda. Oo, ayan. And now, Jay, it's your time to give thanks. Give thanks. It's your time to shine. And of course, I would like to thank my sponsors, Flandis Optical Clinic, si Doc Job Flandis. And of course, Mary Pauline Spa. And, sino pa? Ihawan sa kawayan ni Mother Gina, Sir Carden, of course, Bitoy, hello. And of course, sa mga nagpapabate, David Salon, Miss Sir Aris Antiporda, Camille Singson, and Sandra Singson, Roxy and family. Kay Jana, kay Kuya Alton, birthday. Happy birthday! Ayun, tapos, sa staff and crew sa Mary Pauline, si Ma'am Evelyn Aninad. Hi ma'am, thank you so much. Brian, Wilma, and Maha, and Aida. And of course, like my page, www.facebook/Iloganda. And of course, follow me on Twitter, www.twitter.com/Iloganda. Ayan, okay na? Oo. Wala lang sapaw-sapaw yan, ha? Wala na. Okay, ako naman. Gusto kong pasalamatan, of course, unang-una ang family ko. Thank you so much, Mama and Papa. I love you so much. To Dominic Manzano, Rialvin family, Denmark of San Julian, Ate Lisa and Kuya Tan, of course, Ate Lotus sa gasoline station ng San Vicente, Mundang Allen and Vince, from the St. Paul College of Ilocos Sur, Rose Jean Vister from Bantay, Ray Argela Niduasa from Kabugao. Sa mga taga Kabugao, hello po sa inyong lahat. Maraming salamat sa panonood. And of course,
kay Rodriguez from San Juan. Ayan, advance happy anniversary to Ray Argel and Aris Alipio. Advance happy birthday to the program head of the Business Administration and Accountancy, Mrs. Gladys Solomon. Of course, sa mga sponsors ko, Dr. Job Blandes, thank you so much for always taking care of my eyes. Diba? Ganun talaga yon. Of course, Ihawan sa kawayan of Ma'am Gina. Hello, Ma'am. And of course, Bitoy, congratulations na nakapasa ka sa nursing licensure examination. Maraming salamat at pinagbigyan mo, parang binigyan mo ng saya ang mother mo, di ba? Oo, and of course, ang bonggang-bonggang sponsor natin, ang Mary Pauline Salon and Spa, to Ma'am Evelyn Ragunton Aninag and Mr. Tyron Aninag. Maraming salamat, Ma'am Evelyn. Ayan, magkita-kita po tayo next month. Ayan, sana po pagandahin mo ulit kami. Ayan, so, wala si Direk, diba? So, Direk said, and Ate Barbie, yung mga nandito, yung mga staff, si Sir Derek, nandito po. Hi, Hello Sir po, Derek. Kilalan. Ayan. Mark, Anikas. Yes, of course. At lahat po ng show ng core dapat po nating tangkilikin. Ayan. Kay Ma'am Rochelle, thank you, Ma'am. Kay We Ma'am miss Rochelle, you. yes. So, ang pagkakataon po ng Ilocano ay nanonood ng Ilocano shows, ibig sabihin po ay meron pa rin pong natitirang unity ang mga taga-Ilocos. Ayan, so maraming salamat sa pagtangkilik nyo. Kahit hindi po namin alam na kayo ay nanonood, alam na po ng may taas kung nanonood kayo dahil yun po ay na-appreciate namin. Kung baga, way of life na rin namin na na-appreciate nyo kami sa mga ganitong paraan. Ay maraming salamat. And of course, huwag nyo pong kalimutan na subaybayan ang mga nakakatuwang show ng Core. Nandiyan yung Gag O'Clock. And of course, ang Iluganda. Always And watch Project Iluganda. Rainbow Yes, din. ang Project Rainbow, abangan po ninyo. Marami na pong nagsasabi yan sa mga nagpapabati Dapat sa mag-vote Facebook. sila. Yes, mga nagpapabati sa Facebook. Hindi po kayo mabati ng isa-isa. Ayan, hello na lang po sa inyong lahat. Ayan, of course, dapat po mga kaibigan, abangan nyo rin pong ibang shows. Yung mga Wake Up Ilocos, Let's Talk, Press Call, marami po yan. And of course, don't forget to like our page at FB by simply logging on to www.facebook.com/coretv. And of course, my personal page, www.facebook.com/skyflexmarfy. And of course, may tuwalo. And you may follow me on Twitter at marfyreynante2 kasi dalawa po yung account ko. Ayan, maraming salamat po mga kaibigan dito po, lalong-lalo yung mga nandito sa Vegan Trellis Resto Bar. Ayan, may pahabol pala si Say nandito. Hi, Say! Ayan. Hi. Yes. Ayan po mga kaibigan. Of course, Kasi kay Garo din. Oo, maraming. Oo. Ayan, sinalay ka din sina Dulce and friends. Hey, mother. Ayan, oo. Ayan, patapos na tayo, no ka ba? Kaya, naghahabol na naman tayo ng ng oras. Okay, maraming salamat sa pagsubaybay nyo sa pinakaburito nga, Kavo. Number 1. Pinakamasaya, pinakaabangan na show ng buong Ilocos. My name is Murphy. And my name is Jen. And this is Ilocos.